Magandang umaga mga ka-agri, welcome sa isa na namang episode ng Agrinihan, Bayan Nihan sa Agrikultura. Gusto niyo po bang gumawa ng isang probiotic na organic? Gusto niyo rin bang gumawa ng concoction na makakatulong po para i-boost yung immune system ng inyong mga halaman? Gusto niyo rin bang mag-culture ng mga good bacteria? Makakatulong po yung information na ito. So in this video, ituturo po namin sa inyo yung simpleng paraan ng paggawa ng concoction, yung Labs Lactic Acid Bacteria Serum, coming up. What's up mga ka-agri? Welcome to Agrinihan Channel. Nandito kami para magbigay sa inyo ng mga simplified farming methods. Para sa mga farming tips, solutions, and ideas, mag-subscribe lang po kayo sa aming channel. I-click nyo yung bell para lagi kayo updated sa mga bagong videos na milalabas. Maraming salamat po pala sa mga Agrinihan supporters sa patuloy nyo pong pagsuporta sa ating advocacy na tulungan po yung mga maliliit na farmers. Ngayon gagawa po tayo ng labs o ng lactic acid bacteria serum. Ituturo po namin sa inyo yung simplified na step by step paano po makaproduce ng labs. So disclaimer lang po, marami pong pamamaraan ng paggawa ng labs. Iba-iba po yung mga materials na ginagamit. Then iba-iba rin po yung haba ng fermentation. Pero pinaka bottom line, pare-parehas lang din po yung bacteria na kinukulture natin sa ganitong klaseng proseso. So, ano po ba yung labs o yung lactic acid bacteria serum? So, ito po ay isang klase ng concoction na ginagamit natin for natural farming. So, nagkukulture po tayo ng mga good and beneficial na bacteria. Sa natural farming po kasi, ang pinaka-concept nun, kailangan lang natin siya paramihin yung mga beneficial bacteria dun sa ating lupa para siya tumaba. So, kailangan natin patabain yung mga lupa, tapos yung lupa naman yung magpapataba sa ating mga halaman. Then, itong labs, hindi lang siya for plants, pwede rin po siya sa animals, sa inyong mga livestock, no? Ito po ay napakayaman sa probiotic. Nakakatulong po ito sa mga digestive problem po ng inyong mga alagang hayop. So, ito po yung mga ingredients na gagamitin natin. Yung hugas bigas, no? Ito po, finerment ko na for 1 week. 7 days na siyang buro. Then, kailangan din po natin ng Yakult. Source siya ng lactobacillus, then yung gatas na fresh milk. So ito po yung gagamitin natin para naman sa maka-extract tayo ng lactic acid. Then ito po optional yung paggamit natin ng beer. Kung gusto niyo magkaroon ng yeast yung inyong ginagawang labs, pwede tayo magdagdag ng beer. Any brand, pwede po natin siyang gamitin. Then kailangan din po natin ng molasses para ma-extend po yung shelf life, may pagkain yung mga beneficial microbes. Then, kailangan din po natin ng non-chlorinated water. Ang gagawin po natin ngayon, pang small scale lang, pang backyard gardening. Kaya, yung gagamitin ko pong mga ratio dito ay 100 ml. Pero kung gusto nyo pong mag-produce ng maramihan, i-convert lang po natin yung 100 ml into 1 liter. So, papalitan lang po natin siya. Yung paggawa po ng labs, inaabot po ng isang buwan. Meron tayong 4 na stages ng fermentation. Papakita po namin sa inyo yung simple na step-by-step paano natin magagawa yung labs o yung lactic acid bacteria serum. Okay. Step 1, kailangan po natin mag-ferment ng hugas bigas. Mas maganda po yung pinakaunang hugas, yun po yung ikunin natin at ilagay natin sa container. Pwede rin po yung pangalawang hugas o pangatlong hugas, pero kung makakapagkuha kayo ng pinakaunang hugas bigas, yun po yung ipo-ferment natin for 1 week. Takpan nyo lang po siya kasi gagawin natin dito ay aerobic fermentation. So, kailangan meron tayong ika-cover na tela or manila paper or tissue para makapasok po yung hangin. Purpose din po nito para hindi siya madapuan ng mga langaw, hindi makontaminate yung ating pinaferment. Then, ilalagay natin siya sa hindi nasisikatan na araw, medyo madilim na lugar para maganda yung kanyang pagpo-ferment. Then, after 1 week, ito na po yung kanyang itsura. So, ito po na-ferment ko na for 1 week. Yan. So nakita nyo po meron siyang mga residue sa baba tsaka sa ibabaw na lumulutang. Ngayon, mag-extract po tayo ng lactic acid dun po sa bandang gitna. So kaya meron po tayong syringe. Nagagamit tayo ng syringe. Kukuha tayo dun sa middle part. Huwag natin isasama yung solid na nabuo dun sa ating pinaferment. So, pwede po kayong magdugtong dito ng hose para mas madali kayong makakuha ng
liquid dun sa gitna ng ating pinorment na hugas bigas. Okay, gagamit lang tayo dito ng 100 ml. Okay, so ito po ay 50 ml. Ito po yung aking sukatan. Ayan, nilagyan ko siya ng marker para alam ko yung dami ng 100 ml. Okay. Bandang gitna po yung ating hinarvest. Okay. So, ito po yung ating 100 ml na hugas bigas. So, ito po napakayaman sa carbohydrates, fats, and protein. So, yung carbohydrates, yan po yung mga pagkain ng mga halaman. So, nagbibigay sa kanila ng energy. After time makakuha ng 100 ml na hugas bigas, isasama na po natin yung ating gatas. No? Ito po ay fresh milk. So, pwede tayong gumamit ng mga skim milk, fresh milk, or even powder milk. Ititimpla lang po natin siya sa tubig, no? Para makuha natin yung 100 ml. So, check nyo lang po sa label kung gagamit kayo ng powder milk kung paano nyo po siya madidilute sa tubig. Baka, yung iba kasi nasa 5 tablespoon per liter of water. So, pag natimpla nyo yun, kukunin nyo po yung 100 ml. Pero pag gusto nyo pong mas madali, pwede tayong gumamit ng fresh milk. So, ito pong fresh milk, magpuprovide siya ng additional lactic acid dun sa ating ginagawang serum. Okay, 100 ml lang ng fresh milk. Okay, 100 ml. Then, hihalo na natin dun sa ating hugas bigas. Then, ito po optional yung paggamit natin ng Yakult. No, pwede rin tayo gumamit ng Yakult. Ito naman ay may lactobacillus, no, na bacteria. So, pwede natin idagdag yung isang bote dun sa ating ginagawa para madagdagan po yung mga good bacteria. Okay. So, hihalo lang natin siya. Tapos, tatakpan natin siya ng tissue paper. Okay. So, puferment natin siya ulit ng 1 week. So, after natin matakpan, lalagyan natin siya sa lugar ulit na hindi nasisikatan ng araw para hindi masira yung ginagawa nating concoction. Okay. Huwag nyo rin po kalimutan lagyan ng label para alam nyo po kung kailan siya ginawa. So, after 1 week, nakapag-culture na po tayo ng lactic acid bacteria tsaka ng lactobacillus na bacteria. So, para maparami sila at mapalakas, magdadagdag naman tayo ngayon ng molasses. So, gagamit pa rin tayo ng 100 ml ng molasses. So, sukatin lang po natin. Kung wala kayong molasses, pwede kayong gumamit ng brown sugar. Alternate natin sa molasses. Okay? So, 100 ml ulit, idadagdag natin dun sa ating ginawang mixture. Then, tatakpan po natin siya ulit. Ifo-ferment naman natin ulit for 1 week. Okay. Sulatan ulit natin ang label kung kailan siya ginawa. Tapos, ilalagay natin siya sa lugar ulit na hindi nasisikatan ng araw. Then, after 1 week, fast forward, magdadagdag na naman po tayo ng tubig. Okay? Tsaka ng beer, yung source natin ng yeast. Pero ito optional lang kung gusto nyo gumamit. Pero pwede naman pong wala. Okay? So, dadagdag tayo ng 1 liter for every 100 ml ng mga materials natin. 1 liter po ng tubig yung idadagdag natin. Okay, kung 1 liter naman yung ginamit nyo na mga materials kanina, so 10 liters naman ng tubig. So, mas kailangan mas malaki yung inyong container. So, ito po optional. Kahit anong brand ng beer, pwede. So, 100 ml din yung ilalagay natin sa ating ginagawang mixture. Parang maliit yung ating container. Okay? Tapos, magdadagdag pa po tayo ng additional na molasses. So, dito po sa molasses, 150 ml naman yung ating idadagdag. Kung 1 liter yung ginagamit ninyong panukat kanina, so 1.5 liter naman ang molasses. So dito ay 150 lang. Tadagdag tayo ng 100 muna. Tapos additional 50. Tapos kalahati ng ating linya.
Kung walang molasses, grams yung ating gagamitin na unit. So, 100 grams ng brown sugar. So, dahil na po na puno yung ating container, ililipat ko lang siya sa mas malaking container. So, after natin malagay yung lahat ng ingredients, yun na po yung last. Lalagyan natin siya ulit ng manila paper or tissue. No, basta breathable yung inyong pang-cover para makapasok pa rin yung oxygen. Kasi yung kinukulture po natin dito ay aerobic bacteria. So, magpo-ferment tayo ng aerobically. Then, lalagyan natin siya ulit sa lugar na hindi nainitan para hindi masira yung ating ginagawang concoction. Okay, to summarize lang po yung ating proseso. First, kailangan natin mag-ferment na hugas bigas for 1 week. Yung unang hugas bigas. Then, after 1 week, kunin natin yung nasa middle part. Then, step number 2, magdadagdag naman tayo ng source ng lactic acid bacteria, which is yung fresh milk, tsaka yung Yakult. Then, ipoferment natin siya for another 1 week. So, magkukulture na tayo ng bacteria. Then, sa third naman na fermentation, magdadagdag naman tayo ng molasses para maparami tsaka mapalakas natin yung mga kinukulture natin bacteria. Then, last fermentation stage, doon na po tayo magdadagdag ng tubig, no? Times 10 ng ginagamit natin na ingredients. Tapos, magdadagdag din tayo ng yeast kung gusto nyo, yung beer, paggamit natin ng beer. Tapos, 150% naman ng molasses. Kung 1 liter yung ginagawa ninyo, 1.5 na molasses. Kung 100 ml, 150 ml ng molasses. So, para mapatagal natin yung kanyang shelf life. So, gaano ba katagal inaabot yung shelf life ng ating ginagawang labs? So, ito po good for 5 to 6 months. No, kailangan makonsume na natin siya para ma-meet natin yung pinakamagandang potency ng ating lactic acid bacteria. So, ano po ba yung benefits ng labs o ng lactic acid bacteria serum? So, una, for animals, ito po ay probiotic. So, nakakatulong po pagandahin yung kanilang digestive system. Then, pwede rin po ito idilig sa ating mga composting bin para mabilis mabulok yung mga materials. Then, ito pong labs nakakatulong din para alisin po yung mabahong amoy kasi napaparami natin yung good bacteria. So, nawawala po yung mga foul odor dun sa ating compost bin. Then, ito po nakakatulong din para i-boost yung immune system ng ating mga halaman. Then, nagpapaganda rin po ito ng lupa, nagpaparami siya ng mga beneficial bacteria. Kung gumagawa po kayo ng series ng EM, ng Effective Microorganisms or Indigenous Microorganisms, no, pinaka-base din po nito ay yung ating labs. Kung di ako nagkakamali, IMO3. Then, kung gagamitin na natin siya sa mga halaman, sa mga hayop, no, bilang probiotic, ang dilution rate po nito ay 10 ml ng labs per liter of water. So, at least 10 ml hanggang 50 ml, pwede po natin siya i-dilute sa isang litrong tubig. Pero dahil po ito organic, wala naman po itong overdose, pwede siyang 1:1, one part nito, 1 liter nito, sa 1 liter ng tubig. Pero kung gusto nyo ma-extend 10 ml to 50 ml, goods na po yun. Maganda na siyang gamitin sa mga livestock at sa mga halaman. Kung sa tingin nyo po very helpful yung information na to, i-cultivate nyo naman yung like button. Sana po tulungan nyo rin kami i-share yung mga information para makatulong po tayo sa iba. Kung meron pa po kayong mga katanungan, mag-iwan lang kayo namin sa isa ibaba at susubukan po namin sagutan sa isa. Kung gusto nyo pa po matuto ng iba pang mga farming tips, i-click nyo lang po yung mga videos na lalabas sa inyong screen. Maraming salamat po. Happy farming!